Welcome back sa akong channel guys. So karon magbuhat ni og fishpond sa Dagat. Wala na siya sudlan sa iyang isda. Mamubuhaton guys kay 4 feet ang iyang height. Ay, okay. 4 feet iyang length. 4 feet po ang iyang width o iyang height 2 feet. So makarelate ra ni guys kanarang og maligo ng isda ang habis ba. So bayay sad ni sa amo ang gibuhat para na ko mo kan-aw. So good na ta guys kay happy na mawan abang niya taguan ito. So tara. Pasensya kaya na mahugog may kainit kayo. Init kayo. Kanala mo nga laos na mga puro tiyan. God, please, no!
Hi guys, mag-break sa mga construction guys kay mga alas 2 na. Ano sa may soft drinks. So, go! Makiat. Na, makiat kaya eh. Sayaw.
Sayom kagat. Gat. Sayom kagat. Wala agat. Ha? No. Go. Atong ko samok-samok dali ko. So, hi everyone. Update day na gabian gid ni og buhat sa among fishpond gaahak. So, tara finishing na lang ko lang. 4 by 2 by 4 feet. So, ugma tanaw na to sa resulta kung nindot ba. Pero sa kontan okay raman. Kuha na siya kanang di lang maayo pagasmindo kaya di man professional nga kuhan mamuha tayo fishpond. So astong usas kay fishpond gud siya. So ugma ayap dito mo ugmaon sa ang kuhan gud forma gud kay gabi na makaron gud nya wala pa sa mika usad buto makayo. So sa ugma ayap dito mo sa ugma. So okay. To my YouTube channel guys. So karon pag kumita ang tumata kay hapon nagbuhat ang fishpond ng tanyong gabi. So mo siya nga update karon mo siya nga fishpond ang mga buhat 4 feet by 2 feet by 4 feet. So gabi hindi may maklaro sa karon tungkol na klaro na din kayo siya. So far, nindot na siya kayo sa pag-siguro ko na hindi mo siya na-train. Hindi mo na professional. So, gabi guys, nag-uwan. So, mo siya ito. Diba? Na siya ay kuhan. Dami yung may pero okay lang mo siya. As long as na fishpond, so dali mo siya umista. So, dali ko i-announce day ng sa ako ang YouTube channel. So, nakatag ko o duha ka angelfish na free para sa pinahan lang ha. Para sa inyo mga goldfish na alaga. Istorya daw nila, tang-tang daw na sa puto daw ay ilang kanon. So, matag ko duha ka angelfish guys. Ang Bandra, ma-recommendra subscribe mo sa akong channel o i-share. Kaya kung subscribe mo sa channel o i-share, i-comment lang sa video sa ako ang video karon nga gibuhat. Yan. Ang result ngayon sa ang mga kuan kasi naka-comment ako ang ipuntak sa akong Facebook page. So i-follow sa akong Facebook page para update mo kung asan ako ihatag ang mga angelfish. Kung makasubscribe mo o maka-share mo sa inyong video. So ngayon ko ba yun guys kay napamilakaw karon doon niya karon number 1. So siguro tao interview simbahan tagpot yan. So one day sa akong kalimot napashoutout dito ang amigo nga si Gambler Malalay Landstone. So siya ka rocky specialist video specialist. Ako ipakita ang kuhan ang link niya para imusan sila o imu sila kontak. So ano to guys, Gambler Malalay Landstone, legit na siyang rocky specialist. Kung diba kung sa'yo siya rock guys, kung siya refrigeration and air conditioning. Nagawa siya mo limpyo o muayo sa mga aircon o sa mga refrigerator.
So kontakan niyo siya guys. O ang kalimutan na makatag og 2 or duha ka angelfish nga subscribe o share sa akong channel. O ano to? Ayaw mo kalimutan o like, comment, share, ring the bell para updated mo sa akong video.